Ayan. Hello guys! Welcome back dito sa aking channel na wala namang nanonood. Kumusta kayong lahat dyan? Ito ako, okay naman ako kahit papaano, kahit medyo mahirap yung pinagdadaanan, laban pa rin. Ito guys, reaction ko lang doon sa babaeng ng yung ng bato ng humidifier doon sa Cebu. Alam mo, naawa ko dun sa atin na yun. At saka sa din yung promodizer, naawa din ako. Siyempre si ate, siguro yung reaction ko doon, si ate siyempre may bata siya, di ba? Siguro kakapanganak pa lang niya months ago. So posibleng dumana siya ng postpartum depression. Hindi ako eksperto sa psychology, pero yun lang yung tingin ko. Sana hindi natin siya kondinahin. Huwag natin siyang siraan pa masyado. Tama na yun, yung nagawa niyang mali. Ang na lang natin doon is tulungan si ate na maiayos yung mali niya. Kasi malamang sa malamang, di ba nga, kung ano tayo ngayon at present, dahil yun sa mga nakaraan natin, dahil sa mga experiences natin. So siguro si ate, may mga dinadas din siyang hindi maganda noon. Kaya siguro naging ganun yung reaction niya. At saka, minsan din kasi, yung kapag iniisip mong marami kang pera, nag-iba din yung ugali natin, no? Yung mayabang tayo ba? Pero, sana, hindi niya yun ginawa. Sana lang. Pero nangyari na Tapos na. Nangyari na yung mga nangyari. Panagutan niya na lang yung ginawa niya. Di ba? Nakulong na nga siya ngayon. So, sana, magkaroon siya ng counseling para maiayos yung ugali niyang ganun. At saka wag nating gamitin yung kayamanan din natin para makapangyurak ng ibang tao, makapangmaliit ng tao. Kasi hindi natin alam na yung taong minamaliit natin ngayon makakatulong pala yan sa atin sa future, di ba? Panoorin natin tong video ni ate. Just a short glimpse lang dun sa mga nangyari para alam niyo din kung ano yung nangyari at magiging reaction niyo sa ginawa ni ate. Okay. Hala, nagdugo na. Kuya, nagdugo na niya. Yung mata. Yung dugo. Bukan. Uy, nalang na inatay ko. Tayo, sorry. Dili ko na ang bakit. Kabalas mo gusto niya. Makaris na siya bigpang ang babae. Hindi ba? Dili. Nadugdugo ng mata. Iyang giyabaan. Huwag ka nang kuhan. Gilabay ka dyan niya. Nasdugo na gano'n. Ambot ni kalit man na siya upuan.